Kung ikaw, hindi mo pa nakakuha yung 1,000 subscribers, aba, double time. Magdoble prosige ka. Magdoble sikap ka. Kaya na pala kayo mga katribo? Nagulat kayo, no? Nagulat din kami. So kung napapansin nyo mga katribo, may tinitignan kami dito. Diba? Ano ba yung naalala mo pag tinitignan natin to? Yung mga pinaghirapan natin, yung hirap na dinanas natin sa pag-YouTube, para makuha lang to. Yes. Para ma-reach natin to, malagpasan natin to, kung ano man na nandito. Curious kayo, no? At dahil curious kayo mga katribo, hindi na natin patatagalin to. Ipapakita namin sa inyo to. Eto na. Oh, medyo nabitin kayo, no? So ito na nga. Papakita na namin to. Ito yung kumaga award namin sa sarili namin. Dahil nga, nalagpasan namin yung trials, yung paghihirap talaga bago namin makuha ito or malagpasan itong sabihin nating medyo challenging part ng pag-YouTube, lalo na small YouTuber tayo, nag-uumpisa pa lang. So ito na. Boom! Ang Opal Play Button. Grabe, no? Ay, no? RTV. Grabe. Presented to RTV for passing 1,000 subscribers. Ang tanong, ipinadala ba sa amin to ni YouTube? Ang tanong pa, saan nga ba namin ito nakuha? At ang isa pang tanong, paano ba namin ito nakuha? Di ba? Lahat ng katanungan na yan ay sasagutin namin. Di ba? Tanong namin, sagot namin. Yung unang tanong nga mga katribo, kung eto ba, ipinadala ba sa amin to ni YouTube? Ang sagot dyan, hindi po. Hindi sa amin to ipinadala. Kasi nga, di ba, nag-uumpisa yung award na ibinibigay ni YouTube. Unang-una, di ba, yung sa 100,000 subscribers, yung Silver Play Button. And yung next is yung 1 million subscribers, which is yung ito naman yung Gold Play Button. Okay. And yung 10 million subscribers, ito ang tumataginting na Diamond Play Button. Kung iisipin natin mga katribo, sobrang hirap makuha, lalo na yung unang-una, di ba yung Silver Play Button? 100,000 subscribers. Di ba? Lalo-lalo na kung small YouTuber ka, kakaumpisa pa lang, kagaya namin, napakahirap. Siyempre, kailangan mo pa maghintay ng mahabang panahon. Kailangan mo pang maglaan ng mas maraming efforts. And of course, kailangan mo rin maranasang magpuyat, maghirap, kasi part yan ng process mo. Mga katribo, maghihirap ka muna bago mo makuha to. Lalo na yung 1,000 subscribers and then yung 4,000 watch hours. Mahirap talaga guys. Lalo na kung wala tayong pangalan dito sa industriya na to. Hindi katulad ng mga artista, isang upload lang, andyan na agad. Pipitik na agad yan, di ba? So next na question na nga tayo, no? Ano nga yung pangalawang tanong? Yung kung saan ba namin ito nakuha? Saan ba natin ito nakuha? Di bale, nagkaroon kami dahil kay Sir King TV. Yung nga yung YouTube channel niya at hindi yung Facebook page na ginagamit niya. Oo. Yes. Alam mo na inganyo kayong mga katribo na magkaroon nito. Dahil nga syempre, ito na yung mabibigay naming prize sa paghihirap naming nadaanan. No? Nalagpasan. Para lang makuha or malagpasan itong 1,000 subscribers na to. Tama naman siya, no? Gawin nating, baga, motivation. Itong play button na to, no? Kung hindi mo pa nga ito nakuha, magdoble kayod ka. Diba? Magpursige ka palalo. Kasi syempre, kumbaga ito pa yung madaling kunin, diba? Yung 1,000 subscribers. Although medyo nahihirapan tayo, pero para sa atin, ito pa yung muna yung madali na ma-achieve. So, sa lahat ng gustong magkaroon nito,
pwede niyong i-message si Sir King TV sa kanyang Facebook page. So, sa kanya na rin kayong mag-inquire kung ano yung price para syempre sa kanya nyo mismo malaman. Okay, tama yun. And share lang namin kasi medyo malayo kasi yung kanyang location. Kasi kami dito sa Cavite, tapos sila sa Aurora. So, medyo malayo. Nagkaroon kami ng option. Meron siyang option na yun, ipapadala niya. Diba? And meron din siyang pangalawang option na kung malayo ka talaga, ayaw mo na maghintay, may isang option pa dyan. Katulad nga itong ginawa namin. So, pinadala niya na lang to sa email namin and kami na mismo nagpa-print. Diba? Tapos kami na rin bumili ng frame niya. No? Ayan napakasarap. Tapos isasabit lang namin dito. Kuwari dito. Isasabit namin dito. Tapos habang nag-video, diba? Ang background mo na rin. Yung pangatlong tanong nga nasagot na rin namin kasi paano ba namin to nakuha? Diba? In-order nga namin to kay Sir King TV. Sabi nga niya yung sa Facebook page at saka yung sa YouTube channel ni Sir King, ay hindi yung pangalan niya, Sir King TV. Ayun yung nakalagay sa YouTube channel niya at saka yung sa page niya sa Facebook. So, doon na lang kayo mag-inquire about dito. So, ayun nga mga katribo. Ano nga ba yung purpose namin kung ba't namin ito kinuha? Siyempre, parang reward mo na rin to. Reward na rin namin to para sa sarili namin. Dun sa mga buwan, sa mga panahon na hindi pa namin nare-reach yung 1,000 subscribers. Yung mga panahon na hindi pa kami na-monetize. So, pag nakasabit yan sa dingding, parang ang sarap tingnan. Parang worth it. Yes. Very worth it yung paghihirap talaga namin. Buyat talaga. Mag-iisip kung anong content ba yung hinahanap namin. Paano magiging effective. Kasi mahirap talaga yan na small YouTuber pa lang tayo. Kakaumpisa pa lang, di ba? Hindi tayo nga, sabi ko nga, hindi tayo basta-basta mag-click. Di ba? Ay, salamat. Ay, naka. Kung ikaw, hindi mo pa nakakuha yung 1,000 subscribers, aba, double time. Magdoble prosige ka. Magdoble sikap ka. Kasi nga, di ba, isa ito sa mga requirements sa YouTube. Kumbaga, pag nalagpasan mo na to, parang, kumbaga, sinasabi pa nga ng iba graduate na ako. Graduate na ako. Diba? Graduate na, ang sarap. And kung isa ka rin sa mga meron na ito, nalagpasan mo na, ang sunod na i-target mo, dagdagan mo. Diba? Targetin mo na rin katulad namin, tinatarget na natin ngayon, yung silver play button. Diba? Kumbaga, ay na yung target natin. Kumbaga, step by step na tayo, level by level na tayo, stage by stage. Basta ganun, Isa lang sasabihin ko sa inyo, napakasarap humataw, guys. Lalo na kapag monetized ka na. Napakasarap mag-upload ng mga videos kasi nga alam mo, may ads yan. Kapag, syempre, hindi naman siya against dun sa community guidelines ni YouTube, di ba? Dito mo na nga mararamdaman yung sarap, mga katribo. Dahil nga syempre, di ba, yung paghihirap mong naranasan, lahat yung mapapalitan ng kaligayahan kapag na monetize ka na. So yun, bago tayo magtapos mga katribo, special shoutout muna tayo, Special shoutout. Okay ba yung aking pronunciation? Yung kaartehan na kadjulogsan, Shoutout muna tayo, kay Ate Shibimi, kay Mama Espe Donor, kay Kuya Raymond Donor, kay Kuya Fred Brin. Yan, siya daw yung mas pogi daw siya sa akin, May kita niyo yung mga katribo kapag umuwi na kami ng province, makakasama ko yan sila sa vlog, Makakasama, may dagdag. Diyan na talaga puputok yung mga prank, yung mga kung ano-ano mga gawain natin, Tapos, shoutout kay Paring Munggol, and shoutout din sa mga kapatid ko dyan na hindi ko na-mention. Kasi di naman kayo nagpa-shoutout. Pero shoutout pa rin sa inyo. And then, shoutout nga pala kay Justin Tabamo. Yan. And shoutout din pala sa Amlos family. Yan, shoutout din kina mama tsaka kay daddy. Yeah. Shoutout din sa mga kapatid ko. Yan, lalong-lalo na sa mga twin sisters. My twin sisters, Dayan and Divine. Yan, so... Ay, Iman! Ayan, so, pan-anat kain uway ditan. Stay safe always. Yes, ingat po dyan.
And bago nga pala tayo magtapos mga katribo, meron nga pala nag-request, no, na i-promote daw natin yung channel niya, no? Siyempre, hindi naman tayo talaga sobrang laking channel. May nag-request, siyempre, dyan din tayo galing. Hindi kasi namin alam na meron na pala kami na-inspire na ibang channel. Hindi pa nga sila monetized. So, gusto nila ipapromote. Okay, no problem naman sa amin. So, kung hindi kayo busy mga katribo, pwede nyo rin naman i-check yung channel na to, Pinoy PH. So, panoorin nyo rin yung mga videos na ina-upload niya kung hindi kayo busy, no? And kung busy naman kayo, puntahan nyo pa rin. So, hanggang dito na nga lang tayo mga katribo. Tribo? Lupait! Lupait naman nun! So, yun na nga. Ganito na lang tayo mga katribo. Hanggang sa muling video, hanggang sa muling vlogs. Kung gusto nyo magpa-shoutout, free shoutout tayo mga katribo. Isa-shoutout namin kayo sa next video. Hanggang sa muli. Paalam!